Mga tugang, sa dami ng kung ano ng sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise at ngayon mayroon ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid na ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12, kadagdagang nutrition para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, iyo nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Yan po mga tugang karahayan sa Liver Aid Pro. Okay? O di ba no? Di uliton talang ini ha. Tama para makadumana kita sa ibatang mga topic. Ngunyan po ngaldaw, pipagpripan mga ulitong kulang ini na magiging increased mga tugang sa aga kan petroleum products. Ano? Sa gasolina, ma-increase po nin 11 pesos, sagod 13 pesos kada litro. Gasolina po yan, ha? Sa diesel, 22 pesos, sagod 24 pesos kada litro. Mantang ang kerosene, may tasin pon 33, sagod 36 kada litro. Imagine 33, sagod 36 pesos kada litro ang increase sa kerosene. Ang pinal, mga tugang na adjustment po, dyan na udto. Abangan dumanindo sa programang Aramon Yato ninyos Director Mar de la Cruz. Kaso hapon, nagbalo akong mag full tank, mga tugang nasa Pereto. Garo 60, di ko matandaan Di ako nagaparahiling na kaya kan fuel pump, no? Di ako nagaparahiling na. Kaya, mga tugang, siguro mga nasa 8, magiging 80 plus, no? 80 plus or harani po sa 90 pesos, ang magiging increase, mga tugang kan, ang magiging per liter tabi kan sa tuya tabi na mga petroleum products. Alright? Sa crudo. Sa gasolina siguro mga 70 plus. 80 plus man 60 plus ngunyan Tabi ang kerosene mas nagulpi. Unang abangan ta mga tugang an increase tabi sa LPG. Ano ang implikasyon kayo? Kaya mahanap kami ngunyan ki professor dyan sa Konsen Eskwelahan Makako si Joshua. Manap akong professor na pwedeng maka-analisar, no? Pigchat ko si Kong Joey kan sarong aldaw, garibisi po si Kong Joey bilang saro sa mga bidbid mga ekonomista. Kaya mahanap po kita ki professor diyan po sa mga eskwelahan na tatao po sa economics. Ano ang implikasyon kay ini? Pag nag-increase mga tugang ang petroleum products. Pero ang aram ko, ikaw na ka mong may ideya. Pero mas maray nang igahali kita duman mga tugang sa mga experts na magsasabi. Manggura nun magiging pamasahe from Legazpi to Bicol. Di ba? Manggura nun magiging pamasahe, mga tugang from Legazpi to Bicol. Sa bus. May increase yan. Ang mga jeepney sa palibot, may increase yan. Di ba? Ma-petition para sa increase yan. Di hindi kakayahon yan. Tapos, pag nag-increase mga tugang sa LPG, ano mangyari sa presyo kan mga kaunon ta? Diyan tabi sa mga turo-turo. Pwede nga pwedeng umingkris, pwedeng magnipis ang slice can pork chop. O kung bako, pwedeng sumadit mga tugang ang order kan isira.
pwedeng sumadit mga tugang unorden o kada order kan sa tuya tabing isira. Iyan ang kwan, iyan ang ilingon ta, ang gusto tang sabuton ta ining pagbabana-bana ta. Pwede ning mangyari. Imagine, di pa ka-announcement sa LPG pero ang LPG baga hali ang sa petrolyo, di ba? Hali mga tugang yan sa petrolyo. Unless naigwa kitang ibang alternatibo, pagabot mga tugang sa LPG. Di ba? Oh. Kaya maghanda kita, ha. Bata unyang bagang panahon ang auto nisisidad, di ba? Nisisidad ang auto Buda, nangalas nga na ako mga tugang ta. Kadakol mo niyang kampromo sa auto. Uni pa ang sarong pigiiling dyan na sitwasyon kan mga nakauron ta. Nagdadakol mga tugang ang mga electric car sa Pilipinas. Di ba ka sa palibot dakulo ng electrical, may igwang ako na, so amigo ko may Tesla. Pinahiling sa kuya kan amigo ko. So sa iyang autong Tesla, nagreliwoy ako. Ano nagreliwoyan mo? Nagreliwoy ako kan feature mga tugang kang Tesla niya. Sa kuyang amigo, taga Singapore ini, pero taga Legazpi. Ang Tesla niya, di naman puro tabi kuryente o i-charge mo na sana. Pag chinarge mo, magamit ka na. Dahil pating tanog kang madangog. Buda puro na computerized. Mga tugang ang palibot kang Tesla, mga tugang na nabakal niya. Dakuro na baga ki mga auto sa palibutan, electric. Yan nga sa mga malls, may mga charging stations na. Sa mga mall, may mga charging stations na po baga. So meaning, kung magdadakol mga tugang iyan na mga electric car na iyan, naisip ko, baka nga niya konektado ni sa mga promo ngunyan kan mga sasakyan. Kadakol kang promo ngunyan, no down payment, pero magkadiris mayo ka mga tugang sa monthly installment. Di ba? No down payment, magkadiris mayo ka sa monthly installment, dakula unon. Imagine kung 5 years yan. Di ba? Kung 5 years. O kung ano man, igaw man kinagpo-promo na ngaya, less arog ka ining kantidad, ito palang kung mabakalon mong cash auto, kung wala ka mang cash. Di ba? Ako sa iling ko, Chip Ramer, ngunya na panahon na ini, mas mabenta ang mga electric car. I do not know. Kaya lang, ang worry ko man dyan sa electrical, tambay pighapot ko sa nagkaperang mga nagagamit kaan. Ang problema ka, pag narout ang baterya, mahal na ang baterya kayan. Kaya, ano ba? Ansayin na mga tugang na option, iuptaban hybrid vehicle. Ang anong hybrid? Ang hybrid, pwede sa gasolina, pwede sa baterya. Ang prinsipyo da kaya yan, pag nagdadalagan, mga tugang ang kwan, pag nagdadalagan ang ang auto, tabi, na makaskas na, baterya na nagamit. Pero pag maluy ang dalagan, minashift siya, mga tugang sa kwan minashift siya, mga tugang sa sa gasolina. Tipid iyan, kaya lang gusto kong maraman kung halimbawa ngayon naraot ang sa imong ang baterya, pwedeng dumalagan iyan, pwedeng dumalagan iyan, mga tugang na pwedeng dumalagan na duro-diretsong gasolina ang konsumo. Di ba? Kung maraot ang baterya mo. Di ba? Hello? Hello, Migo. Good morning. Yan na electric, Migo. No. Kung nagsasalary ka dito sa Pilipinas, yung mga 200,000 per month, mag-ano ka na? Mag-electric ka na. Iyo nga ni Adi. Kasi ano kaya, ang sa in-laws ko duman sa sa Manila, nagbakal sa akin niya electric. Duman ini sa sa Europe ko nangaranan ko sa Tapos ang campaign kaya kang ni national ni duman is alion maro sa itong auto, mga petrol, alion na, grabing combustion, everything, environmental,
So, nag-ship sinda sa ano, na sa taon na yun, dapat ay ng mga petrol. Puro na, ano. Dahil man nangyari ito, Migo, dahil kapag naglaot, tama ka, kapag naglaot ang baterya, ang presyo ng baterya pala is halos kabanga o more than pa sa kantidad kang binakal mo ito. At tayo nga ni Parimal, ang kasuan baterya. Ayun, sabi nga niya. Tapos, ang nangyari, since yung mga nagbarakal kay electric, ang na-detect sa diferensya kang sendang auto is battery. Ma-change niya sa battery. Ang word is halos ka pa nga. Ayun na, pig-junk na sa auto. Nagbakal gyari si Panibag. Kasi kung mabakal ka ko, basta sa auto mo, gano'n masanan araw nga sa tuya, ano na petrol na auto. The moment linuwas mo sa kasaan sa imong auto, 10% ng ano yan, Iyo. 10% Bawas ng ano? depreciation, nag-depreciate. Yeah. Ngunyan, kung ining electric na ini, Migo, kung kaya mo bumakal, kung kaya, iuwalat mo itong auto ito, mabakal ka na, ipanibagong auto. Iyo, adi. That is, duman sa may mga kaya. Pero sa mga araw grade, araw sako, ako araw sako yan, ako, dipisilan ako, na hindi na ako mabakal, igangay ko na itong auto ito, mabakal ako panibagong electric. And sama pa, amigo, kung ang source kang energy ta, pikukwata sa ali sa kodo, matas mangyari ang electricity. Okay. Kung pikukwantang source, nuclear. Ako man pikukwanta ba kodo, may mga ano pa kita, ikaw pa pinagamit na coal. Yeah. Isa na nagkukurak yan. Mas mamahal mangyari. Kung alam mo, ako yan, 5 pesos na gate mo yan ng electric na to, per kilowatt. Pwedeng mga next month, mga G's na yun eh. Super pa. Ang sarap pa dito, simple, Jimigo? Yan ang disadvantage lang gan. Pero kung sa smoothness kang dalagan, magiging talaga, amigo. Ilangan mo, amigo. Naman ako. Sabi Mano kan amigo kong abogado, ang electric vehicle nga, ang battery is about 400,000. You good 400? Kung 400,000, kung ang lifespan da, amigo, ang lifespan da is 6 to 8 years. You good mo, 6 to 8 years. Samantalang yung mga petrol, amigo, kung nami-maintain mo kimaray, nag-10 years sobra, 15 years. Yeah. Tapos ito ugaring, kung di ka nang mabakalang ki-petrol, yun sana. Ang gusto kong daw kita. Ang gusto kong maraman, kung ito baga pa rin na hybrid. Hybrid ano yung amigo? Baterya and gasolina. Pag naroon sa baterya, pwede mo siyang gamitin diretso na yung salidan sa baterya. Igwa ko kung hybrid na sa auto. Sa ginakalo. So, ano nga ko, pagpa-explain ko naman sa ano. Di mas ako na-explain ko maray, masat tayo ko. Iniling ko, ang battery, doon sa manual, ang sabing hybrid, igwa siyang battery. May battery siya talaga. Tapos itong battery ito, habang nag-aanda na sa makina mo, pag-charge siya ito. Habang nag-charge niya ito, Migo, may mga features siya kaya na halimbawa yung nag-stop ka, minapondo ang makina. Okay. Tapos pag nag-book, dinunan mo sa gasolina, inali mo sa bitis mo sa mina-under siya kaya Migo. Ang nagpapay-start niya ito, yun na itong ali duman sa battery. Bako sa ali sa battery ka na auto mo. Yeah. So may battery ka na sa auto, may battery ka pa sa raro. Ang worst na sinabi sa kuya, mga 5 years ngayon sir, mapalit ka na. Pira? Yung battery. After 5 years na. Pagkabayadi ka na auto kung 5 years to pay. Pabayad mo na. Pagbayad mo na. So, 5 years to pay. Pwede pumalit ka naman kay battery. Medyo malit amigo Maski ba ko yun bako siya electric ng gano'n. Hybrid man sana. Di nasimbag bigo sa imo ko ngaya sa baterya ngaya pagdaraot dahil mo na pagsalidan diretso ka ng gasolina. Pwede man amigo. Pero sa features niyang iba, mawawara. Mawawara. Okay. Mawawara talaga siya. Kundi mo, mong palitan sa okay lang. Pero din siya ma-function. Yeah. Okay. Sa mga nakadukot sa yung dapat mag-function siya, mawawara naman ito. Iyo. Sige ta. Pero
Tonton, migo, mapabanggo ako. Ta, sarado pa ngunyan eh. Mapabanggo. Mapa-approve ako. Bako sa pag ano bako sa pag-disganar ko ka sa mga electric. Oh. Ang electric car is good duman sa may mga kwarta. Sa mga araw sa yeah. kuya, digdi sa Pilipinas, nagsisweldo ki more than 150,000, Yeah. 200,000, okay lang yan. Kasi di man yung material yan eh. Pag naroon kaya yan, Migo, maski ikang tagsaliri ka, di ka na maiinggan yung bumakal ki battery. Ang Yeah. ipuno, mapakal ki bagong auto. Kasi halos half the price na ng auto mo eh. Tama. Ang battery. Mahal talaga pa din yung battery. Pag bumili na ito, siguro, saka na kumabaka. Siguro gayon. Pag nagbakal na dyan sa champion, pwede na. Okay. Here we go. Salamat, Migo. Salamat. Here we go. Okay, Ako, thank you so much, Manong Reg. Ang iling ko tabi Atty. Alvin, pag ano baterya na babakal na dyan sa champion, o yan sa amiguito ko sa Legazpi, saka na mabagal ka itong baterya, electric car, takunday pa ang tabi amigo na babakal dyan, gari. Arog sa kuya na ba ko man an income kataraman tama, dahil ka makabakal kay baterya pa. Di ba? Oh. Problema. Anyway, mga tugang, dakul ako, ako sa iling ko, ining bagong disenyo kan autong electric car, ining electric car na ini o EV, sabi ni Atty. Alvin. Saro ini mga tugang sa mga magdodominar, saro ini sa mga madominate kampana. Imo na ang electric car, tabi Jomar, ang electric car na EV na iyan. Kampanang pikakawatan mi. Primera kong kawatan sa bulod sa mga orautong gibo sa kahoy. Kanso so aki ko dagdroda ko naman, pikakawatan ka na aki ko na electric car, pigbabateryahan. So saro piga-charge me. Kahit to kan saraday pan mga aki ko. Pero ilingangon yan, mga tugang sa totoo na tabing buhay, igwa na po mga tugang ki battery, ki autong di baterya. So managkakairiling tabaga sa mga pelikula, kan mga nakaaging aldaw, kan mga aging panahon, 10 years ago, 15 years ago, ilingan na, yaw na baga, nangyayari na mga tugang sa tuya tabi na kinaban. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Dagdag, sabi ni Atty. Alvin, kasakuyang amigo, I'm not for EV today. Depleted battery cannot be recycled. Soon, we will have a mountain of depleted battery everywhere. Iyo tabi, amigo. In a long run, it's not good for the environment. Iyo talaga. Saan mo i-dispose yan? Ang question dyan, disposal. Ayan nga rin na maski baga sa mga solar panels. Ang pigipinimi ko dyan pighapot. So, disposal kaya. After how many years, mga tugang, kumusta po ang disposal kayan? Di ba? Nasa linya, mga tugang, ang dagdag na report kasabay si Jomar Bien. Dumang kita sa First District, Kanalbay. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Jomar, good morning, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Kang inot iguana kung electric chair. Ako scooter. Electric chair, pag isaksak, pigmamasahe sa likod. Magayon yan. Nauso na kaya bagang mga electric. Kaya lang sutunin na electric chair, pinace out tulo sa Pilipinas, bawal ang death penalty. Ako ka ito. So scooter baga na tindog sa napigbubusol kang bitis. Magayon. No. Araw kay BP Henry, ang kasabaga figuro na nindo manangod sa hybrid. Yeah. Ang klase baga kayan, primero, oning pure electric. So, sabi mo na, isasaksak mo sa natin. Yeah. Gasolina talaga yan. Isa-charge mo na. Auto. Pag-abot sa hybrid, igwang duwang klase. Ang saro, full hybrid, saka susaro mild hybrid. Ang mild hybrid, arog kan mga luxury cars na Volvo. Ang style kayan, so baterya, so kuryente, nagsusupply sana nin power sa makina, additional horsepower. So dahil mo magagamit na baterya sana, na electric sana. Ayun. Nagdadalagan, medyo nakakatipid. Sa imbis na irarangkada mo, so baterya, nagsusupply kidit na horsepower para kumusog sa makina na bako ng gasolina gamit. Ayun. Ining sa mga hybrid talaga, arugan sa mga rayaon di dinahiling ta kadaklan, sa mga Toyota. Ang sistema kan BP Henry,
ito sabi kang caller na nagdadalagan Yeah. ang auto, pig-charge sa battery. Mhm. Once na may mga settings si BP Henry, once na nasa downtown ka man sa napaluway-luway, mapundoan makina, Yeah. electric, so baterya sana nagdadalagan, kaya ka nagkukonsumo kay gasolina, napundo yan. Mhm. May settings man yan na nagpapadalagang ka electric, kung marangkada ka dahil kaya kang electric, maandar bigla sa makina para tabangan so ano ini. So makina so makina kaya matipid. Pero tama ito yung sinabi mo PB Henry, sararado pa dahil pa kita makabakal. Yung nga sa bangko dai pa eh. Saka na mapapunta ko Saka na. diyan pa. Ang Okay. presyo kang gasolina di BP Henry. Sige sa daw, Bilad manggura ng ano na dyan sa tabako. Na kita. Ang nagyan ko lang ugaring pang major player, so saro pa sana. Dahil ko alam kung nagtaas na sinda, umataas pa sana. Ta ang presyo digdikan diesel 65.40. 65.40 ang liter. So premium 61 o 62.50. Tapos 62 so regular. Pero duman sa mga bakong major player BP Henry, pararehas naman ang presyo. Yeah. Sa itong saro, mga saradit magadigde, nakabot naman sa 61 so premium, out of stock so diesel. Duman sa saro, 60 so premium, so diesel 65. Nako. Yan. Sa malilipot na duman ako nagkakarga, ito ang very notable. Takan Lunes, eksaktong Lunes ka nakalihis na semana, ang pagkakarga ko baga premium. So premium duman 54.50. Kan Lunes. Lunes 54 Pag karga kong Huwebes o Biyernes, kan Biyernes, naging 51.50. Okay. 2 pesos man sana tinaas. Kung pag-agi ko, 61 pesos. Ngunyan. Gusto ko sabihin, so nakaaging sarong semana na dapat magtaas, 2 beses magtaas. Na pwede yan. Iyon nga niya nga po. May bareta baga na sa nasyonal na dahil hindi pwede magtara sundo na dahil magmartes. Yeah, correct. Iyan ang dakulang kaharaputan dito sa First District. Dahil pa nga ni Martes, nagtaraas ng kipresyo sa iba. Kang gasolina. So yun yung BP Henry. Pero kung sa aga, mahiling ta, kung itong sunagtaas na gradual, kung burano ang itataas sa aga. Baka man ang ganti gradual man sana, ngani ngayon sa Martes dahil na mabigla, bibit-litan. Pero so dilin siya sa stock, bulpe na. Yeah. Nagtataas na, so dati pa mang ginaray sa stock. Yan pa, BP Henry ang sitwasyon, padagos kitang magmamonitor mo niya na sige daw. Kung may magtaraas pang iba sa na presyo kang gasolina di sa First District ng Albay. Ang diesel pa lang BP Henry, halos pirang aldaw ng out of stock ang nagkapirang mga gasolina di sa syudad ng Tabaco. Talaga. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report hali dyan sa Luwas. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Hello, good morning. VP. Good morning. Giraray. Yeah, good morning. Yung magatabing supig sabi ko kasabago, nagtako kitang price list ang DOE good for March 6 to 9. Gusto sabihin, may maximum siya na pwede. Okay. Kaya itong tigsabi ni Jomar, legal ito. Iyo, tabaka ito so kwan, maximum. Legal ito. Maski doang beses siya nagtaas this week, basta dahil maglagpas doon sa maximum, legal pa ito. Nagtao kay range. So DOE. Nako. Okay. Ngunyan biti, may iba ko. Tungkol ba naman sa electric vehicle? Magayong ko yan, may problema man yan. Ano? Pag dakulo naggamit ka yan, ang demand sa electricity ma-spike.
Pwede. Maabot ang panahon, manipis ang supply ka. Yeah. Mhm. Okay. Grabe naman Okay. ang harlang-kawang kang presyo kan sa electricity. Yeah. Mhm. Tapos remember, nakadaklang kan electrical power plants ta coal-fired. Mhm. So, iyo manggiraray so matutal, Aha. maalang kaon manggiraray. So, cost of electricity naman. Mhm. Yan sana. Iyo tabi May na chain, hiling ko may niya domino na effect problema ano? man. May domino effect. Oo, kung Yeah. mahiling mo biti, ang kadakla na dakol na gagamit electric vehicles, Mm. may nuclear power plants. Ayun. Kasi baka may kuryente sinda eh, di ba? Kasi ang power ka nuclear power plant, baratuhon. Mhm. Tapos, may nauubos ang fuel. Yeah. Di ba? Yeah. Mm. Halo yung maubos man, halo yun. Mm. So, yan ang kung hilingon mo, kadaklang kan industrialized countries Mm. na dakol ang electric vehicle, may nuclear power plant. Yeah. Okay. I don't Okay. think so na sa Pilipinas makakaya yan. Mhm. Okay. Mhm. Ayun man lang kabi. Sige, Thank Migo. you. Salamaton sa Boses Kangutan. Tawag ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Thank you, Joker. Mientras tanto, Alarmario nasa linya. Good morning, Paringal. Thank you so much, Pade. Good morning. Yaon, kita digdi sa City Hall. Katapos po sa nakan flag ceremony. Aha. Tingin kita kay Mayor. Abang, ano ini? Sige daw. Madali lang ta. Nagpasalamat si Mayor sa dakulao na kooperasyon kan iba-ibang sektor sa katatapos pa sa ng palarong Bicol and maugma naan Legazpi maski pangapat sana sa pwesto pero at least yaon ang kooperasyon kan Gabos Mayor tabi BP Henry Mhm. apa picture Picture. tabi si Henry. Mhm. Mayor. Hello. Hello, Mayor. Good morning. Si Henry po. VP. Yeah. Marinaga po sa imo VP asin sa kabusagan tabi kasi nung magiging na programa. Good morning. Yeah, tamang-tama. Sa flag ceremony daw, nagpasalamat ka sa iba-ibang grupo dyan sa kooperasyon na ginibok ang Palarong Bicol. Kumusta tabi, Mayor? So, pangkabuan na assessment din doon sa tuwing aktibidad na pig-host kan Legazpi. Yes po, VP. I am so happy and proud to say na very successful sa tuwing event. Minimal so reklamo asin gabos na reklamo nagibang tulos kipagi tabi. And syempre, sabi ko magayon sa panahon, the whole week. Kung iliot na VP pagkatapos lang kang turnover ta surusugon pagkahapon nag-ura na tulos ano. Kaya nailing ta nagparaura na kan Sabado. Yeah. And warang nagkaigwang kita nagkaigwang major accidents and that is one of the things that we are very thankful of. Yeah, magayon po yan. Mayor, kumusta po? Ano ang insentibo para duman sa mga atleta, no? Na nakakuha po nin mga gold, silver, and bronze tabi? Yes po, per medal tabi, kung babasihan sa tabi BP, sa gold, 5,000, sa silver, 3,000, and sa bronze, 2,000 po. So, kung sabihin, kung mga swimmer na, iba akong nailing naman, na sarang swimmer, nakakuha ki anong na gold, and that's multiplied by 5,000, di bali sabihin 30,000 po. Per medal po ang basis kang city government. Wow. Tama, Mayor, ang pakakwang ko. Pero sa swimming kita nag-excel sa mga players sa salig. Although, dakol ang mga matitibay sa ibang events, pero dakol kitang nakuha ang medalya sa swimming po. Yes, tama po, VP. And yan po, so, tingbagit ko man sa imo last time na nag-excel talagang City of Legazpi pag-abot sa swimming tabi. Pero hopefully, by next year, mapa-excel ta pa sa kabut na klasikang sports and maintrahan ta kabut na types of sports tabi. Yes. May nahiling po ka mong plano tatabi mo. Teka, baga saro ka man na naging delegasyon kang Palarong Bicol sa gari sa volleyball ka eh. Gari volleyball ka gayon kundi ako na sala. May nahiling ka pong gari direction ta sa Legazpi para sa sports programs para lalong ma-enhance sa ito mga kaki na may talent sa iba-ibang sports. Igwa po kitang tiga-gibuhon yan. Actually, tapos na so phase 1 kang Sports Academy. Yan po talawag kang Albay Central. For this year, tapos sa phase 2 kayo itong project na ito. Pwede po mag-enroll naman ang mga students, mga athletes para mas mapokusog ang programa
pag-abot sa mga atleta tabi. I see. And dapat ang training bako lang po during or before Yeah. magpalarong Bicol or City Meet, dapat all year round po mag-train po sinda. So with that, mag-ibon ta po kita agi na mas matabangan ta sinda in terms of coaching and equipment tabi. Opo. Mayor Hisham, salamat. Unless po na may announcement ka for the City of Legazpi. Go ahead po. Yes po, sa Kuya Siulay lang po sa mga panabat ng Legazpeños na kung may pagkakataon po kita sa magtipid-tipid kita pag-abot sa fuel consumption and sa electricity dahil saan ta po sa mga maabot na aldaw malang ka mga presyo ka mga necessities o mga bagay-bagay na ating papakalda po o pangipuan po oral daw tabi. Opo. Ay Mayor, bago pala nabuhian ka, masunod po kamo sa kuan, di ba po kamo kikuan sa 4-day work week tabi o anong plano tabi sa city? Yes, we are finalizing. Actually, kauron doon po ang sa HR head, si Sir Darlito Perez. Inot na inot. Ulay kami kung ma-work from home po kami this every Friday tabi. Opo, and kung mapakiulay sa gabos na empleyado na kung igwang papapirmahan o kung may lalakawon po ang kada opisina, i-compile na po sa mga papeles unless very important po. O i-compile bago ipapirma o idara para sa raruan kaya tabi ang biyahe baka po balik-balik. I see. So adalan po nindo adalan ni Sir Darl kubudaan LGU kung anong posibilidad para sa 4-day work week tabi Mayor? Yes po. Tig-isip na Sir Dar ay VP kung ma-extend kita ki 8 to 7 or 7 to 5 na 76 na trabaho para makuha ta sa 40 hours a week. Kaya lang parehas man po giraray dahil magkita giraray makakatipid sa electricity. So garo useless tabi. Oo, kung 10 days per hour malaw ka alas 7 tama may anong oras yun? Alas 7? Opo, alas 7. Tapos maluwas po kaki alas 6 banggi. Oh, so pero pag ginugyot mo gari pareho sa Oo. Pares man po giraray, garo ka man lang giraray nagtrabaho ki Friday, ti-compress lang. Iya. Oo. Pero kung mangyari man ang pwedeng itong sugari itong work from home tabi Mayor? Iyo po, work from home talaga makatipid po ang city government one day sa when it comes to electricity and gasoline or fuel tabi. Ito ang pwede. Pero di ba may mga exempted po sa aning 4-day work week na ini? So mga nasa emergency kayo or something? Araw ka yan? Si under City Hall? Tapos pong essential, sabi VP, dahil po sinda kasabay duman. Siyempre, ang sa tuyang City Health Office, ang sa tuyang Legazpi City Hospital, PSO, yan po, kasarabay po dyan. And CDRRMO tabi and EQRT. Yan po, ang mga day kasabay na opisina sa work from home every Friday. So mga yan, susin na Monday to Friday man giraray, Monday to Friday and sa hospital po, Monday to Sunday, 24/7 a week po. Iyo. Ika po, gari Monday to Saturday ka, Mayor. Sunday ang trabaho mo gari Sunday to Saturday ka. Gari diretso ang trabaho mo ka na si Mana. Iyo po, straight talaga. Okay. Mayor, salamaton pong maray. Good luck tabi. Okay. Salamat po, BP, and marinaga po giran. Thank you. All right. Baringan. So much si Mayor Hisham Ismail sa kasibutang informasyon sa iyang kunyan after kan flag ceremony. Yan, okay. Bibi, ang informasyon live digdi sa City Hall. Alarmario, thank you. Salamat Paringal sa report. Hali po dyan sa luwa. Sabi ni Kuya Nes, maski may mga regulasyon sa pagitaas kung daiman kinag-enforce useless. Tama. Always at your service. Diba? Maski may mga regulasyon sa pagitaas kung daiman kinag-enforce useless tabi ang abutan tadigdi. Wara po yan. Sayang. Ang lalaking hindi inuumaga. Sayang lamang mga tugang kan mga pangyari sa tuyang kapalibutan. Good morning, sir. Pwede mo tabi matawan ki atensyon ng ibang mga gasolinan sa dyan sa Bicol. Ang iba nagasabi, pero daw sinda stock. Pero ang hiling ko po, piga hoard ninda, nganing magtaas sa Martes o sa aga. May ipabakal sindang halangkaw na presyo. Gari salaman po. Manamantala man po sina sa nangyari, arog ka na bagay. Iyo baga po. Tama ka dyan. Madali lang tabi, Kuya Jimmy. Hello? Hello, sir. Good morning, engineer. Maray na aga po. Maray man na aga. Sir, sa pinagagwapong lalaki sa balatang lupa. Ay madagit
baka amigo mo man si Piyo. Dagi tanggi pangiwal ka mo kay itong duha. Oh. Yun na, iba gusto ko lang pa ko yan kaya yun ang sabi mo puro hybrid. Sige daw, sir. May computer ka, may internet ka dyan sa lamesa mo. Sa lamesa, computer. Igwa. I-search mo, sir. Dahil ko masabutan kung natatadipig suportahan kang gobyerno kadtong Pilipinong inventor na nakadevelop makina na pipadalagan through hydrogen. Aram mo tabi, engineer. Ako, na-mention ni Kuya Nes Bilgang kasbago pa ko nababasa on the air. Sara ako sa mga testigo, reporter ako ka ito. Pig-cover mo sukot sina pinadalagan diyan sa palibot kan Aquinas University kang panahon. Na tubig ang gamit. Tanda mo ito si Dingel, Professor Dingel? Dingel ba Yes yun? po. Hindi ko na nangyari sa invention ka ito. Kaya nga, igwang mo niyan somewhere in Laguna. Igwa pa sa Laguna? Pig-modified. Oo. Actually, gigamit niya ang auto niya. So, owner type jeep niya through hydrogen. Ang saro na problema niya, idakop siya kang LTO, tabako da registrado, di manda na ko niyan, bako registered. Na paano ito? Bako bagang tabangan kang gobyerno ko ta iyan? Yes. Pagkaro ko tang mga invention ka na may potensyal para sa tuya. Ibig sa dakopon mo, tabangan mong mairani sa gobyerno, matabangan kang gobyerno kung paano mapahiwas ang sayang invention na pwede tang magamit sa futuro. Precisely. Yan ang hapot ko dyan. Iya. Kung habok man nila tabangan, problema ka mo kang hybrid, Yan, crudo, gasolina, di kuryente, magkarabayo na sana, magkarabaw na sana. Biyo pa. Anyway, piga construct ang tinampo, farm to market road. Iyo baga, yan. Farm to market. Buda, anyway, bigyan sa tang tinampo, pwede sa pabababuda, karabaw. Yes, tang tinamputan ko yan, maski pauraban mo sa karabaw, kahit. Saka, Kaya, dapat kaya talaga kayan dyan. Pero, medyo na-route lang ang boto kayan dyan na araw kayo yan na sitwasyon. Tapos, kapanahon, hindi ay abo nila suportahan. okay. Isipan mo sa fluorescent lamp, Pilipino. Yeah, Subag, pero yan ang kayan dyan. Tapos ngunyan, matangkilik kita kang dinevelop kang ibang country, kang ibang tao. Sa dirita, di tapigat tarabangan. Hindi ko tang pagkakataon para matabangan ta kung paano kita makadevelop kitipid, ano? Di ba? Okay. Good point yan kami, Engineer. Salamaton. Okay. Magayon ang sinabi ni Engineer Mercenario Legaspi. Kuya Nes? Hello, good morning. Good morning. Ang pag-iisip ko man duman sa kay Professor Dengel, kung itong sa iyang invention, daipig welcome kang government, baka pressured ang government ka ng oil-producing countries. Buda, mas dako na ako ko kang gobyerno na buwi sa petroleum. Ta kung tubig na ipagburugtak na sa Tapos auto, dahil makita mabuhi sa gobyerno. Pag nagbaha, tumipong ka na kay dakulo na tubig. Yung itong pangkarga mo sa auto mo. Yeah. Ang hapot ko man duman sa iya, kung ito da ipig suportahan kang gobyerno, nga dahil ma-register sa LTO ang mga auto na powered by water, nataday niya ito dinevelop na gamiton duman sa mga makinarya na dahil man dun kaipuhan irestro sa gobyerno. Iyo. Arog bagakan mga pigagamit sa uma. Siguro dahil ka man didianong kang LTO na natan traktor mo. Arog kaan. Ang gamit mo, tubig. Yeah. Saro pa. Kang paka hali pa sana ni
Dictator Marcos. Oho. Grabe ka ito sa energy crisis. Mala, pag nagdidiyan ako ka ito sa Legazpi, mabungog ka kang generator, mag-iniribong-ibong ang mga establishmento sa Legazpi, nagpaparandar ki generator, tapos may brownout. Yeah. Oho. Nadadai ito ginamit sa generator. Maski ngunyan garo, dakol ba na nagbabakal ki generator? Again, dahil ka mandada ko pun kang LTO, kung ang generator mo, tubig ang nagpapadalagan. Tama. So yan lang hapot ko, kung talagang kuyan ito, feasible ito na sayang invention. Kung ako ang nag-invento, siguro maisip ko, sige, kung dahil hindi ni gamiton sa Gamiton sa iba. Gamiton ko hindi sa dakulo na mga makinarya na dahil man kaipuhan i-register sa LTO. Yeah. Yan Okay. lang hapot ko. Opo. Thank you. Okay. Salamat ko Yanes. Salamat ko Yanes. Alright. Jimmy, standby Jimmy. Tabalikan ta ka na ha. Pagkatapos kayong last caller natin sa phone. Hello, good morning. Hello sir, good morning. Good morning, sir. Yung issue ng gasolina baga. Tama ito mga nagharapod sa Kuya Nes tapos iba pa sa Sarupa. About tumat sa inventor. Actually, last week, ni-research ko kung hain na siya. Okay. Ay, si Dingle pala ay nakakulong. Ay. Dahil sir medyo dahil na po kita kayan sir. Dahil na po kita kayan. Medyo ibang istorya po yan. Dahil na po dahil kung knowledge tabi kayan. Baka malis kita sa uroron ta. Diba na po kita sa kuhan. Diba na po kita sa issue lang. Okay. Sige please. Go ahead. Yun siya sa sa pag pinondohan siya kang US. Oo. Yeah. Okay. Oo. Apa? Niya na problema Yeah. pagtaas kang gasolina. Pag-inventory nang nailing ko dahil nila-suportahan masyado Yeah. Totoo. si Dingle sa invention niya. Oo. Siyempre, kulang sa resources ngayon, kaya baka din niya na tao so mga invention niya pang pag-adapt kang technology. Iyan. Hindi man lang ito, dahil lang Okay. supportahan. Yeah. Yeah. Sige sir. Salamat po. Salamaton. Alright. Thank you so much. Yan, di ba? Arugan mga magayon na mga arugan. Napapag-ururunan tangon yan, di ba? Napapag-ururunan ta mga tugang. Tamay concern kita. Pero habang sa concern, Hapot. yaon. Pero pagdai, Henry M. kulang kisuportan sa tuyang gobyerno. Inuumaga. Aramon tanaw ang report kasabay si Jimmy na salita. Jim, good morning Jim. Jimmy. Jimmy. Hello, yun naman lumuso talaga gasolina. Ano? Hello, yun lumuso talangkawon kaya gasolina. Come in, Jim. Yes, Pipi. Maray na aga sa mga parantabay. Mapiglalauman ngunyan, mga masundal daw, kulang naan mga bus na mabay biyahing Bicol, Manila. Oh, nata. So dating 24,000 na pamasahing one round at gasolina, Manila Bicol ruta, 24,000 dati. Ngunyan, nagasubra ng 32,000. Balikan. Dahil man makapa-increase to ara man orderan LTFRB nin pamasahe. Nako. Anon mangyayari? Igarahin mo na sa naan bus. Ini ana pagaraman kan di si GB News sa may mga bus company, may mga pagsadirin bus digdi sa Tuya na nagbiyahe sa Manila. Igwa kitang kawaron mo niyan, iday manda sindaki asosasyon o organisasyon, kanya-kanya na sindang desisyon tabi BP sa pagsabing wala man gaganahan na. Yeah. Marengo pirming panoan bus pasiring duman sa PTEX, in pagali sa PTEX sa Paranaque. May na rin mong ipinato ngayon from 24 to 32,000. Kung maglangkaw pa, kaya so source niya to, ang bus niya nasa 13. Yeah. 13. Baka tumada na sa nadasya, ning nagkapira na sana, isasararay na sa iba. Naibabiyahe, ano? Dahil man gaganahan na. Yeah. Pwede mananggat. Pwede mananggat. Takot araw ka ng diesel o sobra 80 ang kilo, ang litro.
umano benta ang litro. Paano mo manangga dyan? Dakol mawawarang kitrabaho, driver, konduktor. Yeah. Oo. Mientras tanto, pasiring kita sa ibang istorya dahil alkalde analbay ngunyan. Yeah. Tapa, Dahilan, lalo na mga munisipyo, Okay. dahilan sa gabusan mga ini nagpamananila para magatindir nin LMP Convention duman sa Marriott Hotel sa Pasay City. Oo. Inian na konfirmar kan DCGB News kung saan kaso hapon aros gabos na mayors nagturulak pa Manila. Sunduan mga ini ang durasyon Miyerkules, Marso 11. Dahil masabutan ko na ang mga importanteng bagay na pag-urulayan kan mga mayors asin kuta na nagpaapod ni na convention ang liga kan na mga alkalde nasyonal and sa ngunyan yaraon ang mga ini tuman sa Manila tabi BP. So, gusto mo Jimmy, nabasa ko lang sudan mo mananggat, gabos sa alkalde, yaon duman sa munisipyo? Except City. City, o tayaon si Mayor Hisham Kauron ka sa bago. Mga kwan lang, mga mayor sa munisipyo. Okay. Aramon tayan sa pagurulikan mga ini kung ano ang mga napagkahururunan ninda sa konbensyon na haros tulong aldaw. Iyan. Okay. Iyan, BP, yan sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Number 1. All right. Good morning, Engineer Mer. Good morning, amigo. Hello. Hello, Engineer. Hello. Engineer Mer. Ay, tapos. Baka nagkarga na si Engineer Mer full tank. Engineer. Nawara. Hello, good morning, Joker. Hello, VP. Yeah, Good morning. Ito ba gang kidinggel? Apo. So allegedly, makinang nagdala ng tubig. Para mo, VP, kung feasible ito, ang primerong makontra sa imo, OPEC. So, Organization of Petroleum and Exporting Countries? Babakalo na lang kan OPEC ang gobyerno nindo para dahil kasupuntahan. Iyo baga. Dakulang. Bukol ito Di ba? Ikadua, para magamit mo ang tubig, you need to separate hydrogen and oxygen. Tama. Diba? Tama. Dahil mo yan kaya gibon sa sarong sa dayuto na makina. So, I don't know kung talagang totoo ito, no? Pero it should be supported by science. Yeah, correct. Diba? So, yung latabi na hiling ko naman, ang primerong makontra ka ito, OPEC, and how can you fight OPEC? Yeah. Kwan yan. Big kwan yan Giant diba? yan. Higante yan. Ang gusto mong sabihin, gagadanon mo so negosyo kan OPEC. I don't think so na mapayag sila. Yeah. Iyo man lang Okay. PBT. Salamat, Thank amigo. Mabuhay. Alas 8:31 oras mga tugang sa Pilipinas. Mabalik anapot. Makalipas kan sandali tawnin mo na si Engineer Mer. Hello. Yeah, good morning. Sama ito si Sir na Joker. Siguro pigsa alang-alang kang gobyerno ta. Pwede. So competition sa technology. Yeah. Which is difficile. Tapos pag-isip ko man nga maski man nga ako, maagad akong pasensya na kunyan. Maski man ako, di na ako magamit kitong engine powered by hydrogen. Nata. Tubig. Daragang nga ligas may wala tubig. Papadalaganan mo pag-iipon yan. Mambisyon ka pa ka ito. Problema na naman kita. Mag-iiri, wala naman ang wala tubig. Mareklamo sa mga taga-daraga, dengan kita makapadalagan sa auto, warang tubig. Pero
mas magayon na lang kaya manggigibog ang gobyerno, may mga subsidy, may mga tips kung paano makatipid. Sa tubig nga, di ba, sir, mas kaya ako, nagaturo ako. So, magtipid baga ang tubig. Ang number 1 na tips is shower with a friend. Ngunyan, kung makatipid ka man, di ride with a friend. Oh, alat ko na tabi engineer. Alat ko na ha, alat. Saro sa paagi. Shower with a friend. Kung sa tubig. Kung sa auto, ride with a friend. Kung crudo, kinadi gasolina, ride with a friend. Garo sa auto pare, kumbensida ko sa imo itong ikadawa. So primero, gari questionable sa isip ko Questionable sa kuya itong primero mong suggestion Ay, nanta sa totoo nga maski ang problema talang digdi, Sir Indra, no? Maski anong ibuhon ta, maski gura anong kuyanta pagtitipid. Ang problema ta, talkomista, butong kita mapaligas, pika, papakunyan ng traffic. Makonsumo kita kimaray. Grabe kining epekto. Grabing epekto kining nangyari kani. Pero dapat siguro resolveran kani. Takulay ning kuyang problema kang gobyerno. Okay. Tapos para sa kuya, di ako komportable kitong gusto nindang 4 days a week. Ganito si Henry pa, no? Kami maestro. Nagaturo kami. 4 days a week mo kami. Or say, i-compress mo ang oras. Imaginon mo, magaturo ka kang design. I-compress mo sa oras. Ang mga haki, makurtang payo. Correct. Iyo baga. Mas iba mang gila yun ang garo kita pareho kining pandemic, itong pandemic. Ang resulta sa tuya kang assessment kang CHED, DepEd, kunyan, maluyang performance ta ang mga aki. Naman sa siring kaya. Okay. Babalik ka na naman sistema. Dapat ma-resolve yan. Balik sa dati. May issue po yan. Okay. Ayaw malang tabi, sir. Salamaton. Alright. Sabi ni Kuya, naramdaman ko ngaya ka ito, piga para taranong aram ko ini Kuya nis kam panahon, reporter ako ka ini. Naramdaman ko pa ka ito, pipa taranong kituba, buda kalunggay, taso pisog, gibo na oil para idagdag sa krudo, harain na daw ang proposal na yan. At ito nga ni Kuya nis na tuba-tubang ito, dito pwede, nagiging acidic ang lote. Yan so issue ka ito Nagtanong kito ba para gumibok ki biodiesel, di ba? Crudo, gumibong petrolyo. Gara nangyari ka ito, kan tinanong sa tuba, so palibot, tuba-tuba, so palibot na nabubuhayan ka ito, di kinagbubuhay na tinanom. Nawara sa nabagang bigla ito. Ata, gari ang mga tugang kuya ni so golden coal kang panahon, lingon mo, elementary ako. May golden coal ngaya, tagibuhon mga tugang na livelihood kan mga farmers, paingurago na golden coal. Kung livelihood, pagkaon, nako. Ito pala ang golden coal, dahil mga tugang naadala na so golden coal palan, panggadan sa paroy, takikaon niya, anpoon kan paroy. Bako na distroso so inabutan kang golden coal na ito. Paminsan mga tuga, nagkakaralan si kita kasi hindi nadalang kimaray. Maseda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement.
bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis, mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis, mag-Artrisin. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hanap nyo ba'y dekalidad at murang appliances at furnitures on a factory price na may kasamang freebies sa bawat pagbili nyo? Tara na! Sa Daraga Home Depot offers branded appliances and furnitures tulad ng LED, Android, and smart TVs, washing machines, refrigerators, aircons, bed sets, sala sets, at marami pang iba. Plus, customized sala sets. Quality, durable, and affordable. Mababang presyo for cash basis at mabilis na proseso sa hulugan. For cash, installments, or online orders. Like, follow, and message Facebook page of all Daraga Home Depot branches. Visit their main branch at Rizal Street, Himantong, Daraga Albay, with branches in Maroroy, Daraga Albay, Purok Sais, Anislag, Daraga Albay, Rizal Street, Iraya, Ginubatan, Albay, Smith Street, Baluyo, Pilar, Sorsogon, National Highway, Barangay 3 Centro, Kamalig, Albay, Tambangan, San Isidro, Santo Domingo, Albay, Sanya Street, Barangay Itba, Manito, Albay, and Sampaguita Street, Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Daraga Home Depot, the home of quality and affordable appliances and furnitures. Check and visit their website www.daragahomedepot.com. Daraga Home Depot. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisag galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer bahan
hinahanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Kurbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Piuduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kan walong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market Booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Piuduran. March 11, Mutya ng Piuduran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Piuduran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition. Asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lihitimo gikan sa Piuduran Albay. Manamit! Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook.
longganisa, Bologna, skinless at tortapang. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ayun no, si Jopay na nakabisikleta lang dati, may motorsiklo na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light, masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa. Kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite cat litter din para sa mga pusa. Available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Nasa linyaman ang dagdag na report kasabay si Joshua Bino. Hali po dyan mga tugang sa luwas para po sa dagdag informasyon. Ngunyan pong aldaw. Joshua, good morning. Go ahead. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Kaibahan ko si Dr. Clea Bongat kan BUCBEM. Sabi BP Henry. Agadan pa siya ni na paliwanag kung ano ang posibleng epekto sa ekonomiya kay ning nagpapadagos na gyera sa Middle East. Kung ano ang posibleng epekto sa ekonomiya kay ning paglangkaw kan fuel products.
And kasubago pigi-istorya niya, ano sa mga posibleng rekomendasyon na may tatao niya man Opo. para at least buwasan ang epekto at si Henry digdi sa tuya sa Bicol and Opo. sa bilog na Pilipinas. Si Yeah. Dr. Clea Tabi, VP, si Dr. Clea. Apo. Dr. Clea, ma'am, good morning. Good morning. Yes, ma'am. Good morning, Henry. Tabi. Yeah. Henry Sir Maceda Henry po, ma'am. Maceda. Ang lalaking hindi inuumaga. Long time no si yes. madam, ah. Oo. Pwede man ako minsan nakakahagap kan sa imong programa. Oo. Talagang matibayon ang sa kuyang kabatch, no? Pakailing ko naman Talaga. sa imo. Okay, so yaon ako digdingon yan. Actually, nagbe-prepare kami, may go kaming pa-trainingon yan. Pero siyempre tatawang kong Yeah. importansya dahil hindi gahapot sa tuya ini urual daw kan mga kaakian kung ano ang magiging epekto kaining nangyayari ngunyan sa mundo, no? Yeah. So I'm very very glad. Good morning everyone sa mga nakaantabay na talagang avid fans and followers mo, Sir Yeah. Henry, and then kang Ayun, naputol si Doktor. Hello? Naputol? Naputol. Tawagan, Joshua, tawagan kita ha. Tawagan kita. Ako na lang maapod para dahil maputol. May lang ha. Madali lang. May lang. Ako na lang tabi, Joshua, ang maapod. Adi, madali lang. Para dahil maputol si Dr. Clea. Mahagad kita ki mga tips kung paano ang gigibuhon. Alright. Hello, Dr. Clea. Hi, ma'am. Ma'am? Yes. Yeah, good morning po, ma'am. Primero, ano po ang, lalo na sa aga, ma-increase ki 22 pesos hanggang 24 pesos ang litro kan diesel, gasolina, and then kerosene. Ano po, ma'am, ang primero, implikasyon sa satuyang lokalidad, kainin na padagos po na increase kang produktong petrolyo po? Okay, so again, good morning, Sir Henry, and sa mga paraantabay. Actually, dakulaon ang epekto kaiyan, ano? It has a domino effect, no? Opo. Lalong-lalo na sa mga prime commodities, no? Actually, dahil pa nga ni nagkakaigwa ki implementasyon kang pag-increase, nag-increase na po talaga ang mga presyo kang petroleum products. Kasi, dati nagano ako siguro kung mga 4-5 days ago nasa 56 pero Yeah. kaso hapon kang nagpakarga 61 na. Nako. Okay. So actually sa aga pa dapat ang ang Tama. implementasyon kayan. Pero Opo. alagad ang ibang mga kumpanya siyempre, may mga ibang din siya na kung maybe kulang na talaga ang ninda, supply, kaya ang iluluwas ninda may increase na rin. Kaysa sa dai talaga kitang mababakal. Pero sa iba naman, minsan, anticipation lang ninda yan. So, pagpapapod kaming price expectation sa economics, ano? Ang dakulaong kaining epekto kasi pag nagmahal po ang petroleum products, mga prices ng petroleum products, automatically masurunod na po ang presyo kaining mga barakalon. Opo. Lalong-lalo na po itong mga prime commodities. Okay. So, i-expect na po nato yan. Lalo pa sa kaso kang Philippines, ano? Yeah. Limited po ang satuyang naiimbak na oil. So dahil yan enough para makasustain duman sa pigiling na siguro ko hanggang 2 bulan na ongoing na war between Opo. these petroleum countries, no? And then the United States. Kaya ang masasabi ko lang po dyan, kitang mga konsumidores, tawanta mo nakihalaga itong sa mga kaipuhan talang mo naan sa tuyang tauan ki magpapahalaga na iyo ang mga bakalon. Saro yan na pwedeng kumbaga pwede natin ma-counter so grabing epekto kan pagtaas ka mga presyo kang barakalon. Pangduwa kung daiman sa na importante ang pagpaparalakaw kasi itong resources so sa tuyang kwarta ilaanta po yan sa mas kaipuhan kan pamilya. Lalo na sa pagkaon. Kabaad kung sigit ang luwas-luwas dyan, pag-abot kang oras na mabakal na kita ka itong kaipuhan ta dahil kaipuhan kang pamilya ta, kulang-kulang na sa tuyang mga kumbaga kapital o kulang na sa tuyang kwarta. So pwedeng makompromiso dyan ang mismong safety kang kang pamilya mo baka kung magkagurutom yan. So para po yan talaga medyo ma-counter ta. Pangduwa,
ipagpaliban na muna mga barakasyon kung sain para ma-reserve ka itong mga kwartang ito para sa mas magagabat na presyo kan mga barakalon sa kang oras. I see. So, siguro ko, for now, nag-enjoy pa kita, taday pa masyado nahihiling mamatian ng epekto. Pero sabi ko nga sa mga estudyante, automatic ang presyo, ang fare, mataraas sabi yan. Sabi nga ni Pigabana na from Daraga to Legazpi, baka maabutan na yung mga 20 pesos. So, ang 20 pesos dakulaon na bagay na yan for minimum wage earner. Okay? So, dakulaon na takaltas na yan. Kaya, yun na ito, no? Pwede na gibuhon ta. And then, siguro ko, sa mga ibang mga once ta, pag sinabing once, pwede pang ipagpaliban na kumbaga, data na mo natawang ki-importansya ang pagparairenom. Siguro ko. Natumbok mo ng gad, madam. Natumbok mo ng gad. Ang sabi ko nga ano ba, may budget ba kita sa pag-inom o dae? Dae. Dae mampalan? Kumbaga, itsaperata mo na yan. Mangarog lang naman kayan, Sir Maceda. Ma'am, ang ano ng sitwasyon, asisay po assign ang tundag kayo ng suffer kayo nita. Siyempre, sa mga mayaman, medyo din man. Pero si pong sektor kan sa tuyang status o ano po kaan garo level kan sa syudad, an may dakula pong impact ang sitwasyon na ini pag nag-iritas gabos ang presyo kan barakalon due to the increase of petroleum products po. Okay. Anda ko laon pong tundag. Yaon po sa mga middle income earners pababa. Anda ko laon yan na porsyento kang populasyon. That is about 70 to 80%. So ang middle income earners diyan mga nasa mga nasa 50%. Okay, medyo nagmaray-maray na ang satuyang pag-abot sa middle income earners. Pero sa pinakababa kaiyan, mahihiling ta na dakulon pa po diyan na mga kababayan niya to, kumbaga nasa laylayan ang iba, nasa laylayan, and then the masses. May igo yan mga income pero not enough na kumbaga underemployed sinda, kumbaga papachi-pachian sa indang pagtrabaho, tangani makadakol-dakol mang ki-income. Pero itong mga middle income na talaga stable, like sa mga government employees, dakol naman po yan. So pag total tayan, dako lang porsyento na rin yan. Pero alagad nga dahil minimum talagaan sa indang mga sweldo, iyon ni ang makakargahan masyado kaining pagtaas ng presyo kan mga barakalon. Nako. So, gusto mo madam, talagang may implikasyon sa ekonomiya, lalo na sa kabuhayan kan sa itong mga kababayan. Tabi, ano ma'am? Yes, precisely. I see. Okay. So with this po, anong mga gari, although magayon sa na-mention mo ka sa bagong mga tips tabi, saling mo ma'am, kung ini mag-prolong o maghalawig po ang sitwasyon na ini, ano kaya ang sitwasyon kang kang pagkabuhayan niya to, lalo na sa lokalidad niya to, sa Legazpi o sa Bicol Region tabi, Dr. Clea? Ay, mas grabe po kasi pigili nga ni baka mag-last mga 2 months. Pero nobody could actually be assured of that na 2 months lang yan. Ang epekto kaiyan pwedeng mas pahaloy pa, Pero kita ang saro kung very micro lang ang approach ko. Unang-una kung kita po bilang mga syudadano, responsable din kita sa sadiritang mga pagsadiritang sa tuyang kabuhayan. Kung may mga date kitang pwedeng taranuman, magtaranom na kita by the time na nagtuturbo-turbo na yan, pwede kang pakinabangan. Ito pong mga maski di ba mas mga sapasungani nakakapabuhay ti mga maray na talong, mga arog kayan. Actually, timely yan ngunyan. Very timely yan. Sa naman, di naman sa tuya sa local government units, lalo na sa siyudad kang Legazpi, and then sa province ng Albay. Siguro ko may mga precautionary measures na rin na pagpapaluwas baga na bawasan muna ang mga lakbay aral, so mga arog ka ng mga necessary yan, pero at this moment hindi siya dapat tawan mo na kipansin kasi we have to make sure na ang sa tuyang
sa tuyang kwarta talagang mailaan duman sa mga basic na talagang pangangaipukan sa tuyang mga kababayan na nasasakupan. Opo. Kaya medyo saro na din yan na magayon na hakbangkan gobyerno. Na matawan ki abiso yan na sa tuyang mga nasa LGU na dahil na muna magkaigwa ki mga arugkaan na mga aktibidades na kumbaga makakabawas din duman sa satuyang pondo para magamit ta iyan sa mga mas importanteng pangangaipukan mga constituents niya to. Ta pwede tang i-subsidize ngaya halimbawa para halo na ngaya ang bagas. So itong magagastos na dyan, kung pwede man na ma-justify o di pwedeng i-subsidize duman sa talagang grabing pangangaipukan sa tubiyang banwaan, i-subsidize. Pwedeng ang bagas ngayon, ang bigbabakaltan sa gatos na part of which i-subsidize kang local government, then pwedeng makaraos pa rin kita hanggang padiit-diit na makabalik sa normal ang panahon. Opo, okay. Ma'am, Dr. Clea, salamato na maray po sa oras mo sa DCGB. Hanggang sa muli po, ma'am. Mabuhay po kayo. Yes. Thank you very much po. Salamat. Opo. Yeah. Joshua. Alright, BP, si Dr. Clea Bongat, Faculty BP Enrican Economics Department, kan Bicol University College of Business Economics and Management. Okay. Yan, BP ang dagdag na storya, Joshua Bino, DCGB. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, Joshua, sa report. Angel, pasensya na ha. Baka pwede mong i-record si Director or kay PIO mo. Yan, may kinaraman yan, Civil Service Commission Board si Karen. Then na kaya akong oras. Nakalampas kitang 4 minutos sa programang Tingog Kanbanwaan. Ako po si Henry M. Dahil pong personalan, kita po taghapot lang. Goodbye, mabuhay. Mga pasalubong bang hanap nyo? Dave problema. Sagot yan kan Mayon Treats Food Products, the home of Bicol's finest peanut based